So ito po mga Dabarkads, meron po akong good news sa inyo. Meron pong nilabas na article a few hours ago ang Daily Tribune. Okay? Kung saan po uh, nilabas po nila na nagsalita na yung pong uh, IPO Philippines through its Director General Attorney Roel Barba. Okay? So ang headline po dito nakalagay TVJ's trademark cancellation case remains. So, ibig sabihin po, tuloy pa rin yung pong cancellation case nila. At yung lahat ng mga sinabi sa akin ni Atty. Buko, nalala niyo yung interview ko sa kanya, lahat po ng sinabi niya ay tama. A contrary doon po sa pinapakalat nung kabilang side, uh, hindi po big deal yung pong kanilang renewal na 10 years. Okay? Yan po ay labas doon po sa cancellation case na nakasalang po ngayon dyan po sa IPO. So basahin po natin itong article tapos magbigay po ako ng reaksyon. Okay? In an earlier interview by the Daily Tribune, IPO Director General Attorney Roel Barba disclosed that the 10-year trademark registration renewal of tape is purely ministerial and has no opposition period. O, on queries from various quarters about the renewal of the Eight Bulaga trademark, uh, kinonfirm po na noong June 14, 2023, ay nagkaroon po ng approval of the request to extend the term of the registration. Yon covered by um, ito po, yung classes 16, 18, 21, and 25 for another 10 years. Okay? So, ibig sabihin po, ano ibig sabihin nun? Purely ministerial. Talagang parang nag-renew ka lang ng lisensya, nag-renew ka ng passport, nag-renew ka ng rehistro ng sasakyan. So, basta masubmit mo lang yung kailangan nila, i-re-renew po yan automatic. That doesn't mean na ito pong mga ibang kaso ay hindi na tumalab, okay? Or hindi na makaka-apekto doon, or hindi na pwedeng bawiin yung pong, yung pong iyong lisensya or iyong trademark. Pwede pa rin po. tumatakbo na itong kaso eh. Kumbaga, nakafile na po sa IPO eh. So, basahin pa po natin ha. Under the law, request for renewal should be granted primarily if the registrant can prove the actual and continuous use of the mark. O, IP IPO Philippines said the renewal process strictly observes an ex parte nature prescribed by Republic Act 8293. O so basta patunayan mo lang na ginagamit mo pa rin yung pong trademark i -re renew ka ng IPO Philippines Magbabayad ka lang ng small fee Automatic po yan Irregardless uh, Kahit po meron kang mga pending na kaso dito Meron kang reklamo dito i -re renew po nila yan Kasi actually uh, sa totoo lang uh, Successful yung tape in convincing the public na victory para sa kanila yung pong pag-renew. Sa totoo lang po, hindi naman. Parang nagpa-renew ka lang ng rehistro, parang nag-renew ka lang ng driver's license. Pero kung may nakapending ka pa rin na kaso at matalo ka don sa kaso na yun, pwede pa rin tanggalin yung uh, trademark mo. So ayun, on the other hand, Uh, the IPO Philippines maintained that as the renewal request and other pending applications at the Bureau of Trademark are separate from the trademark cancellation case at the Bureau of Legal Affairs, they do not affect the BLA's disposition of the merits of the trademark cancellation case. So tama po yung sinabi ni Attorney Buko. Hindi nakakaapekto yung pong renewal uh, doon po sa uh, Bureau of Legal Affairs na dumidinig po doon sa kaso. Uh, ibig sabihin, kahit na-renew yan ng 10, 20, 30, 50 years, kapag nanalo ang uh, TVJ dito sa cancellation sa Bureau of Legal Affairs, mawawala yung pong uh, yung trademark na nandun sa tape. Makakansela. So, tama. Tama po yung sinasabi ni Atty. Buko. Tama po yung sinasabi niya. Masyado lang naging big deal. Masyado pong hinipe up ng ibang media yung pong Uh, yung pong uh, ano na ito, itong issue na ito, yung renewal na ito sa totoo lang, hindi po siya talaga big deal kasi normal lang na ginagawa yun talagang nataon lang, nataon lang na yung 10 year renewal ay tumama habang nakakaroon ng gulo dito between TVJ and Tate So the IPO Philippines earlier said that a separate agency office is hearing TVJ's complaints for cancellation of Tape's trademark registration. Or Tape Inc was then mandated to answer TVJ's complaint within 30 days. Ito nga ito yung ito yung sinasabi ni Attorney Buko. Nung huli kaming nakita last week, hindi pa po sumasagot yung Tape doon sa complaint po nila. Hindi po natin alam ba't nila pinapatagal or ba bakit na na delay yung pong pagsagot pero ang binigay lang po sa kanila ay 30 days nitong IPO. So kapag hindi sila nagbigay ng kanilang panig ay kumaga tutuloy po yung kaso without yung kanilang side. Okay? Without yung kanilang testimonya, yung kanilang panig. Ganon po ang mangyayari pero tuloy pa rin po yung pong pagkansela ng TVJ dito po sa trademark ng hawak-hawak ng tape na according to TVJ ay niregister po nila in bad faith. Niregister po nila na hindi po alam ng Tito Vic and Joey at uh, umaga, wala po silang approval na iparegister nyo yan. So yun po ang pinaka magiging laman o labanan ng kaso na ito. So, ang nangyayari ngayon guys, para maging klaro lang po tayo, merong Marikina case which is for the copyright, which is damages worth 21 million para doon sa mga replay na pinalabas yung uh, TVJ ng walang pahintulot, merong trademark case. Dito, dito pag nakansela yung trademark ng tape, ay mas makukuha ng TVJ at mas malakas na po yung hawak nila sa Itbulaga. 'Di diba? So dalawa po 'yung tumatakbo. Itong sa Marikina, ang dinidinig ngayon 'yung pong uh, injunction para po hindi para habang tumatakbo itong kaso, hindi magamit ng uh, ng tape yung pong pangalang Itbulaga. Pero pag itong sa IPO ang nakansela, ay pwede na pong makuha ng TVJ yung pong pangalang Itbulaga. Ano po ang mangyayari dun sa dalawang kasong ito? time will tell. Hindi <laughs> ko po masabi. Pero sa akin po, maganda po na finally nagsalita ito pong sa IPO. Tribune po yung naglabas. Hindi ko alam kung i-cover ito ng mga ibang media o ng mga ibang ano. Pero sana po, sana po makaabot sa kanila, i-reporting e po nila para patas po, para alam lang din na tama yung pong sinabi ni Attorney Buko. Ministerial yung pong renewal, hindi po siya big deal. Okay, talagang normal lang po na ginagawa po yan. At hindi po siya makakaapekto doon sa complaint nila para ipa-cancel yung pong trademark na hawak-hawak ng tape. So, ayun guys, yan po subukan ko mag-live mamayaan. Tagal ako hindi naka eh. Pero yan po ang pinaka-news po natin. Try kong uh, mas alamin pa yung mga mga kaganapan dito sa IPO kasi importanteng laban din po yan eh uh, kasabay nung sa Marikina eh so i-report ko sa inyo kagad try ko mag-live mamaya thank you very much mga dabar